lahat na lang gagawin ni Inday, dami nilang puna sila lang ngayon. Hindi po, okay lang po yung mamunaka kay. Eh. Punahin mo si Inday, Bratinela. Pero palutangin mo na pwede niyong impeach. Dahil tingin niyo Bratinela, tingin, dahil hindi na numpa. Dahil sa tingin lang ni Ed Langaw na mukhang may nilabag, eh po Mahihirapan po kayo dyan. Ang consultant nyo si Ed Langaw, tsaka si Erwin Tulpo, nakapaw, Huwag mapalang sa mga nagsabi na independent. Gusto lang nila makuha support both bot BBM at DDS playing safe. Wala po tayong dapat iboto dyan sa dosi niya. <laughs> Sabi ni Topacio, magaling daw si Luis Tro kapag nagbabasa lang. Totoo naman eh. Laging may kondigo yun. Sa Pasay, nag-ayuda nung Friday, 500 each. Basta botante dahil daw mataas na bilihin ngayon. Boss Buds, walang alam si Erwin Tulpo sa batas. Inidoro na, na ang mga tulpo. Balak pa sabay tumakbo yung dalawang tulpo. Okay yan. Takbo kayo pareho para... Boss Buds, sino mas malaki sa'yo? ninyo Barsaga. boss, ikaw magkano halaga sa pera bago makasuhan ang isang politiko? Kahit po maliit, basta ninakaw. Hindi naman po usapin ng ano eh, ng uh, kinakailangan malaking malaki muna eh. Kaya po sila wala po silang maikaso kay BP Sara. Dahil wala talaga silang masabi. Na definite sila, wala po. Nakasubaybay po ako eh. Kaya nakakatawa po yung impeach kala nila pag parang mga dilawan lang yan aus Duterte. Ang daming sumasama nung sa ano, di ba? EDSA sila oh. 25, 20. No Tulfos, no Marcoses, Romualdez, no more actors, no Lapid, Salvador, Padilla, Estrada. Ngayon, hindi po tayo niyan si Philip Salvador, iboboto ko yan dahil sabi ni Tatay Digong. Eh. Kami yung mga Duterte kami rito. Eh. Huwag kayong makialam sa amin. <laughs> Porque tartista eh, wala nang ano. Boto din yan. Boto rin yan para kay Inday. Gustong gusto nyo sigurong ma-ano si Inday, no? Ma-impeach. Aurora albis Alam mo, impeach nila yan pagka meron na silang mga numero sa Senate. Maganda yung tanong, bakit hindi pa impeach si Bangag? Nga, ba? Diba? Una, kinakailangan nyo po ng mga congressman, boto ng congressman para ma-impeach sino man sa Pangulo, Pangalawang Pangulo, uh, ombudsman, at ibang mga komisyon. komilik, Ano pa ba? Okay. Uh, Supreme Court. Kinakailangan nyo po boto ng uh, hindi ko alam kung to, kung one-third ba ng uh, mga congressman. Tignan lang natin. How many congressman do we need? To impeach Vice President PH. Yan. One third. Uh, yan po. One third po ng uh, mga congressman ang kinakailangan. One third. Okay? So kung one third po ng congress, hindi po three fourth, one third lang po. So around 100 plus kaya kung balak nyo pong ipa si President Marcos, <laughs> nakita nyo, committee pa lang eh. <laughs> pa isa, isa lang eh. Numbers game po talaga yan lahat. No? Numbers game po yan lahat. Okay? Ngayon, pag napanalo nila tong 12 nila, dami na nila sa Senado numbers game din yun. Sa Senate naman, para ma-impeach yung Pangulo, ay yung kahit sino, two-thirds naman. So kung 24, two-thirds ng 24, 16. 16 senators para ikaw ay ma-impeach. 16 lang ang kailangan nila. Oh, yun po yun. Kaya importante po yung boto natin sa 2025. Hindi po importante, artist, alam nyo, may nagpapalaganap lang yan sa inyo para ma-impeach po si BP Sara. Iboto nyo po yung mga, yung mga Duterte para hindi po siya ma-impeach. Boss bands, kailan ba nag ginawa yung katapos lang na pangil bridge dahil parang sa BBM admin kung mayabang sila. Alam nyo, wag na po kayong mga problema dyan kung yun nga ang gusto natin, ituloy niya yung mga nasimula ni Duterte. Ang problema natin, hindi naman yung tinuloy. Ang problema natin, yung mga hindi itinuloy. Di ba? Yun yung problema eh. Kaya tayo may problema sa China ngayon. Hindi niya tinuloy yung pakikipagkaibigan sa China eh. Kaya tayo may problem, problema dyan sa nakabalik na naman tong mga left. Oh, bakit? Di niya tinuloy. Yung droga, bakit nakabalik? Kung tinuloy niya, katulad niyang pangil na yan, okay yan. Walang problema. Yan nga yung legacy ni Pangulong Duterte. Kaya nga marami. Sabi ni BP Sara, kaya nga siya napilitan na rin tumakbo dahil unity and continuity at least kung kasama siya, matitiyak na kala igagalang eh, gagalang siya eh. Putya, pagkapanalo pala, sakiman man ka eh. Alam nyo, may artista rin naman mga sa kalaban. Anong gusto niyo Huwag, wag wag, wag iboto si Pe, pero sila, iboboto nila si Lito Lapid, si Bong Rebilla praktikalidad lang po. Anong kinalaman ni da Tatakbo sir? <laughs> Hello po from Taiwan. Nakakabahala po yung issue ng bribery ni Tambi kasi sangkot po ang Supreme Court. Sino po ang pwedeng mag-imbestiga sa Supreme Court? Ah, uh, pwede po yung Supreme Court na ma-impeach kung yun po ang tinatanong niyo. Watching from Qatar. Si Philip kahit sa Bulacan din nanalo. Oh, marami pong ganyan. Alam niyo ba si Kiko hindi nanalo yan na congressman? Pero nanalo ang senador? Marami pong kaso ng ganyan. Si Lenny baka hindi manalong mayor. <laughs> Nakakamis ang build, build, build. Umiscore si Bongget at on kampa. <laughs> so it means magbabago yung mga muka at sa kamayalay natin, matalo rin si Tamba. Hindi po matatalo. <laughs> Congressman lang ang ano niyan, tatakbuhan eh. Solid Duterte kami. Karamihan ng nakaupo ngayon sa Congress and Senate are not lawyers. They don't know anything about law. Puro chismis. Might as well just abolish the both House of Congress and Senate. Alam nyo, maganda pong pakinggan yan na i-abolish yung Senate at Congress. E di lalong piyesta sila Bongbong Marcos. Yung po ba gusto nyo? Wala na mag -che sa kanila. <laughs> Kung ngayon nga may nag-check -che eh. <laughs> Supposedly may nag -che eh. <laughs> Hindi mo na makontrol eh. Paano pa eh walang mag-check? -che Masarap lang po pakinggan yan na i -abolish. Yung mga hindi karapat dapat, ibig nyo sabihin, pagpalpak yung presidente, wala na lang dapat presidente, kanya-kanya na lang, labo-labo, gano'n. Hindi po. Pagpalpak ang presidente, palitan na magandling na presidente. Pagpalpak yung mga senador at congressman, palitan na magagaling na congressman. Ganon po. Tatakbo ba si Senado, si Atty. Trixie at Atty. Vic Rodriguez? Mukhang masigurado na si Attorney Vic Rodriguez kasi ang dami niya ng ano eh, di ba? Sa pormahan. Mukhang nakaporma na talaga siya eh. Ang dami niya ng nakaporma na yung kanyang uh, mga machinery. Yung third uh, floor, alam ko kanya yan. Mga taon niya dati yan eh, di ba? Pero hindi posibleng i kasi nasa Constitution yan. Liba na lang kung mag-revgob tayo. Alam niyo po, ah uh, hindi, hindi nga tayo dumadami sa... Ako, napaka-practical kong tao eh. No? Kung tayo, umaapaw tayo sa liwasang Bonifacio na talagang na-block na natin dahil punong-puno na. Pati yung mga kalsada, punong-puno na. Mag-iisip ka ng kaya na nito, pero yung, yung ganun lang po tayo, di ba? Malayo pa po tayo eh. Hindi po nadadaan yan sa sigaan lang tayo ng sigaan. Tapos, yung hindi po tayo, alam na natin na Pro tayo. Eh. Yung makumbinsi mo na sumama yung mga tao na Pro rin, pero hindi sila addict na katulad nyo <laughs> na mayat maya nanonood sa mga vlogger. Yung mga taong naghanap buhay pero napeste na talaga. Kuya Bads, mukhang nagpahayag na si Congressman Marcoleta na tatakbo sa Senado. Yan. Yan ang mga kailangan natin. Di ba? Daming pahirapan yan. At or, Glenn ayaw pa tumakbo. Gusto niya mawala muna smart magic. Alam niyo hindi. Ayaw ko lang ha. Pati si Congress. Kasi hindi ako marunong sa computer eh. Kaya ako gagawin ko pag ako tumakbo, mag-hire ako na magagaling sa computer. Mahirap po bang intindihin yun? Ang mga magagaling po sa computer, kaya po nila yan. Pag tayo po na problema, hindi natin kakayanin yan. Madali tayo mapapaikot. Eh. Ang dami po magagaling sa computer na pwede mong i-hire kung ikaw ay kandidato. <laughs> si Marcoleta, diyan yan tatakbo. Bawal sa INC. Ano anong Tawag niyo sa ginagawa ni Marcoleta. Nagpapakita sa Congress at congressman na siya. <laughs> Kayo naman. Wag po tayong mag, ano, wag po tayong magbulahan. Anong ginawa ni Marcoleta bakit siya congressman? Ah, uh, INC po ako. Bawal po sa amin ang tumakbo kaya gawin niya na po akong congressman. Sure. <laughs> Ganun po, <ba> yun? <laughs> ako hindi ako iglesia. Pero hindi ako naniniwala doon na bawal tumakbo. Huwag niyo siraan yung tao dahil sa ganyan, no? Huwag niyo siraan gamit yung kanyang sariling, ano? O, sige. Kayo na, sige na. Kung kayo nang mas... Kung iglesia po kayo at bawal pala sa inyo, okay na. Pinapasok niyo mga reliyon dito, eh. Kung bawal pala sa inyo, di, bakit siya tatakbo? Di ko maintindihan. Ako na, po ako sa mga, sinisimplihan nyo lang si Marcoleta na siraan eh. Sa mga kapatid nyo eh. Kung ayaw nyo kay Marcoleta dahil sa kung ano paman, Wag kayo dito. <laughs> siya na lang nga tagapagtanggol ni BP Sara doon. No? Tinanggalan niya, tinanggalan siya ng mga committee chairmanship. Napaka napaka antitindi ng mga ugali niyo. Kung ayaw niyo rito, wag kayo dito. Sabihin niyo pa ng mga sisiraan niyo pa yung mga kandidato rito. Kita niyo ba kung paano pinagtanggol ni Marcoleta si BP Sara? Okay, makailam sa ano, Eh, nalaman pa kayong reliyon. Wala po reliyon dito. Politika po to Politika. Reliyon kayo na reliyon. Politika po ang pinag-uusapan dito. Sinabi ba ni Marcoleta na hindi siya tatakbo? Marunong pa kayo. <laughs> Alam nyo, sa totoo lang, kasi yung mga nagsasalitaan hindi ko maintindihan kung ano yung gusto ninyo eh ang hilig nyong pumasok dito, makikigulo. Suportahan nyo, ang dami po mga vlogger ninyo na maliliit lang yung nanonood, konti lang yung nanonood. Suportahan nyo. Nakikisuporta kay rito, kumikita kami sa inyo. Pakitain nyo rin yung mga vlogger nyo. Kaya nakasahod na lang na nakasahod. Eh. Kita niyo si Badong, hindi kinakailangan sumahod wala akong pakialam diyan. Kita niyo ba ako nagsasama sa mga grupo-grupo? Wala akong pakialam. Eh sinasabi ko sa inyo, pinipikon niyo 'yung sarili niyo, papasok kayo dito. Ayaw niyo pala ng mga sinasabi namin dito. pero yung sisiraan niyo si Marculeta rito. Hindi ba naman kayo mga tokmul kayo? Siya na lang nga lang na nakikita natin very vocal nagtatanggol kay BP Sara eh. Sisiraan nyo pa. Ayaw nyo rito. Huwag kayo rito. Hindi, okay lang. <laughs> yan ba no? Tagal-tagal ko. Tagal-tagal <laughs> ko na nagbablog. si Pag, eh, pag kumalma po ako, wala yan. Lalo tayong ma... Yun po ano, pag yung hindi mo nire-release. Tignan mo si Willie Ong, di ba? Pucha, galit na galit na sa mga basher pala, no? Tsaka niya lang nare-release ngayong may cancer na may... mga baser, bakit yun ako ginaganong? Mga baser na yan. Banata mo yan. Ang tagal-tagal na ang tagal-tagal na tumatakbo, ilang takbo na ba 'yan? Kasi pinipilit nyo kasi yung politika di... Yun yung problema ako, hindi ako nakikipagtalo sa mga reliyon. Wala akong alam sa reliyon. Katoliko ako pero hindi ako uh, reliyon. kung pinapasok nyo yung reliyon kasi promote namin si Markuleta eh. Bakit nyo kinakailangan ipasok yung... Ibig nyo sabihin hindi tatakbo si Marcoleta dahil sa reliyon niya? Huwag kayong mas marunong pa kay Markuleta. Yan yung problema nyo eh. Pinagsasama nyo yung hindi nyo dapat pagsamahin dito. Political channel to. Ipapasok nyo na kayo ay reliyon, reliyon. Eh ano po kung kayo ay miyembro na reliyon? Kontrolado nyo po ba si Markuleta? Si Markuleta po yung pinopromote namin eh pinopromote ko si Marcoleta eh. Bakit po nyo isisingit yung reliyon regardless kung ano reliyon niya? Hindi ko maintindihan kung bakit nyo po sinisingit yung reliyon. Kaya ako po siya hindi dahil sa reliyon. Kaya ako po siya pinopromote, tagapagtanggol siya ni Bipisara. Sara. Kailangan natin kakoy ang mga ganyan. Boss, tatakbo ba si Tatay Diggs? Gusto natin. Sana tumakbo. Kahit na nakaupo na lang siya ron sa Senado, talupo lang naman siya ron.